Good morning guys mga travel. Ngayong araw ay mag-adventure na naman kami. Ibang lugar na naman yung aming pupuntahan. So yun, maglalakad lang tayo para exercise. At siguro mga isa't kalating oras kami maglalakad. So tara, punta na tayo habang medyo maaga-aga pa. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. Ito yung aming dadaanan. Dito okay pa kasi semento yung daan. Pero doon sa may unahan, rough road. Pero maluwag naman yung kalsada. Yan, adventure tayo. Lakad. Kasi lagi na lang nakasakay sa sasakyan ngayon. Mag-exercise. Yan, so kasama ko pa rin yung aking dalawang bodyguard. Yan, habang nandito sila yung kasama ko. So dito na kami, nakakalahating oras na kaming lakad. Kanina simentado yung nilalakaran namin ngayon. Ayan, rough road na siya, pero maluwag naman yung kalsada. At hindi naman gaanong mainit kasi presko yung hangin dito ngayon. Ayan, so tuloy ating adventure at paglalakad. Ayan, ito pala, ano to, ito yung baon namin. Madala kami pagkain kasi pagdating doon magluluto para may makain. So humingi ng time out yung dalawang kasama ko kasi pagod na daw, kaya nagpahinga muna kami ng sandali para mamaya tuloy yung aming paglalakbay papunta ron sa kung saan mag-adventure. Doon kami manananghalian, magluluto ng pagkain, at patapos nun bababa din kayo mamaya pag lamig-lamig, yung hindi na mainit masyado. So kanina medyo malawag-luwag yung dinadaanan namin kanina. Ito na siya ngayon. Yan, medyo may kasikipan na, saka siya malubak. Kung may motor ka dito, sasakyan, kailangan magaling ka magbalanse kasi baka may slide ka dito. Yung aming dadaanan ngayon, no, ito nasisira to dahil sa dinadaanan ng tubig pag malakas ang ulan. Ayan, kailangan service dito. Single na motor o kaya kariton lang ang gagamitin. Ngayon na naman ang time out yung dalawa kong bodyguard. Pahinga daw muna ulit kasi pagod na maglakad. So malapit-lapit na kami, siguro mga 30 minutes na lang mararating na namin yung lugar na pupuntahan namin. Ayan, pahinga muna ulit. Medyo mainit man dito, malamig pa rin kasi yung simoy ng hangin napakalamig. Kaya yan, pahinga muna kami ng kaunti, maya-maya lang tuloy yung aming paglalakbay. So dito sa kinatatayuan namin, ito nga pala si Mount Masaraga. Dito naman sa kabila, ayan, dito si Mayon. Medyo malaki na siya dito tingnan kasi itong lugar kung saan nasaan kami ngayon, nasa taas na to, at pasok na rin to sa tinatawag na 6 km danger zone yung lugar na to. So nakarating na kami dito, pahinali sa pupuntahan namin. Ito yung kubo nito kayo. Napaka-cute lang yung kubo niya. Ayan. Talagang maliit, cute lang. Pasok tayo sa loob para makita natin. Kubo Tor. Ayan, yung kanyang lutuan sa ingan, mga panggatong. Ayan, kanyang bedroom. Ayan, dalawa. Ayan. So, napakaliit lang itong kubo niya.
Pero pwede na to kasi mag-isa lang naman siya nakatira dito. At lilipat tayo sa kabila kasi doon kami magluto ng pagkain sa kabila. So nakarating na kami dito sa lugar kung saan kami magluluto ng pagkain. At yan, nagluluto kami ng adobo sa asin na baboy. Yun ang aming pananghalian ngayon. Yan, yung ating niluluto. Bale, sa kahoy lang para masarap. Saka wala naman ditong silen. Kahoy lang talaga yan. Kakaibang pagluluto. A few minutes later. Yan, kakain na kami. Ito yung ating plato. Kasi dito tayo sa bundok adventure. Yan, ito yung pagkain natin. Adobo. Yung dalawa kong bodyguard, napalaban din sa kain, oh. Kain lang kayo dyan. Mga yayat kayong dalawa. Pagbutihan yung kain kasi mamaya malayo-layo yung lalakarin uli. Sabi ni James Harden, ayos daw kahit maanghang. Kahit lang. Kain ka lang. Dessert. Yummy dessert. Ayos na ayos mga kaibigan. Yan, patapos namin kumain. Kakaibang recipe naman ang gagawin nito kayo. Ayan, oh. Saging. Ang isasabaw dyan. Yung gata ng nyog. Pinakro kung tawagin dito sa Bicol. Ayan. Saging saba. At tapos na kaming kumain kanina doon, magluto, kumain. So ngayon, babalik na kami doon sa baba, kung saan kami nanggaling kanina. At ngayon, iba yung dadaanan namin dito sa baba. Yung dinadaanan ng tubig pag umuulan. Kaya sa taas, mainit. So dito kami ngayon dadaan. Kakaibang adventure na naman to kasi dito tayo sa ilalim. Ito yung dadaanan namin hanggang makababa doon sa may kinakwari. Yung may kwari kanina, doon kami lalabas. Yung pinanggalingan namin kanina umaga. So let's go. Punta na tayo doon. Yun, babalik sana kami sa taas kasi parang delikado. Pero yung nag-decide na yung aking dalawang sidekick na dito na lang daw dumaan. Kaya diretso na. Yan. Ito yung dadaanan namin. Parang shooting ng pelikula to. Ay. Baka bibigyan alas. So doon kanina may nakitang si James. Pero maliit lang naman kaya hindi naman nakakatakot. Kaya ito. Nadaan namin. Tatawagin to sa Bicol. Salugan. Ayan, parang nasa kuweba tayo. Mangita-kita ka mo. Bag may alas. Kakaibang travel adventure. Malapit na ako malubat. Baka yung ibang dadaanan namin di na makunan kasi malulubat tong camera ko. Ayan. At malayo-layo pa itong lalakarin namin.
Kasi kanina sa taas, maliwanag yung dadaanan, maluwag. Dito kasi yan, nakikita nyo naman yung lugar na dinadaanan namin. Puro mga bato. Kaya daan-daan lang sa paglalakad. Hirap na hirap si James Harden. Kaya ito yung dinadaanan ng aming grupo. Hindi kayang kaya yan. May daga ng alas. Hindi dati. Kita ko rin sa wakas, ito pa yung binabagingan ni Tarzan. Ayan, oh. Dito siya naglalambitin pag dito siya. Asa na kaya si Tarzan. Dito sa dinaanan namin, may nakita kaming kakaibang halaman. Ayan, oh. Ayan. Para siya yung ginagawang banig. Yan nga siguro yan, kaya lang napakatangkad na. Ito pa yung dadaanan namin, no? Parang kuiba. Ang ganda. Humingi na naman ng time out si James Harden kasi pagod na raw siya, kaya time out ulit kami. 30 minutes time out. Yan, so nakarating na kami dito sa medyo malinis na dadaanan. Hindi katulad kanina na sobrang dami ng damo, makawayan. Dito, ayan, oh, mga puno ng pili. Napakaraming puno ng pili na daanan namin dito. Ayan. So, puro puno ng pili yan. Naihalo dito sa mga nyog. Ayan. So, nakabalik na kami kung saan kami nang galing kanina. Diyan lang sa unahan konti. Diyan na yung dinaanan namin kanina sa may nagkukware. So, malapit na kami, kaya yan, maraming salamat sa panonood nyo at pagsama sa aming mini adventure dito sa Bicol.